Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo upang bigay sa inyo pinaka-latest update ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Abril 8 hanggang Agis 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Sustainable with You. Yung mga interested upang malaman kung ano itong BPI Sustainable with You, click lang niyo ang link dito po sa taas po ng ating video window. O kaya kapag kayo yun nanonood via Facebook channel, click lang niyo yung description. May link po doon patungo sa BPI website. Gayon din po ang Avenue Plaza Hotel, isa sa pinakamagandang hotel sa Rion, Bicol. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon po, umpisa na natin ang update. Ito ang latest COAFSAT. Ngayong araw nito ng Lunes hanggang bukas po, Martes. Mananatili po ang hanging silanganin sa silangan bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa Kabikulan, silangan Visayas at silangan Mindanao. Pero may mga kaulapan na po itong kasama na magbibigay po ng maulap na papawirin. May posibilidad ng mga kalat-kalat ng pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. At ang easterlies, yung mga cloudiness ito, ay nagpe-penetrate na rin dito sa may bundok peninsula ng Southern Quezon at dito rin po sa may ibang parte po ng Kabikulan. At sa Eastern Visayas, yung mga kaulapan ay umaabot na rin sa Central Visayas, gaya ng Cebu. So may mga possibility na mga maulap na papuwirin din. At dito rin po sa may Davao at Caraga, umaabot na rin sa Northern Mindanao area o Hilagang Mindanao. At sa ibang bagay ng ating bansa ay mananatili pong walang ulan. Okay? At napakatuyo po ang panahon at napakainit. At yung heat index po ay umaabot na yun ng hanggang 44 ang antas ng sentigrado. Lalo na po dito sa may area po ng Ilocos Region at Palawan. Mamaya ibibigay natin sa inyo ng pinaka-latest mula dito po sa Bicol Region at sa ibang parte po ng Pilipinas via Pag-asa website. Sa labas ng ating bansa, wala pa rin natatanawan na sama ng panahon ng bagyo na posibleng magbigay ng pangamba sa ating bansa. All clear po. At may nag-form ditong mahabang frontal system, tinatawag po nating Mayo Front o Seasonal Front sa panahon ng springtime dito po sa may area po ng Japan at Taiwan. Kasama po ang Southern China. So may mga possibility na malalakas na thunderstorms, mga hailstorms. At so mag-ingat po kayong lahat dyan sa may bahagi dito ng ating kapuluan. Samantala sa fast animation, all clear naman po. May mga kaulapan lang po dito malapit sa equator. Yung tinatawag nating near equatorial trough at surface trough po dito sa may area po ng Marshall Islands. Sa Pilipinas ay napakalinaw po ang infrared satellite. Ito rin po yung zoom-in satellite animation mula sa wind.com at halos wala naman po tayong ipapahayag na kaulapan dito na magbibigay ng may posibilidad ng thunderstorms. May mga konting kaulapan lang po dito sa may bahagi po ng Zamboanga Peninsula. Okay, so all clear. At pagdating naman po sa ating pinakamataas na record o na-observe na heat index dito po sa Naga City na yung Lunes po, Abril 8, ang pinakamataas ay dito pa rin sa Barangay Liboton, although kahapon nasa 43 at ito ay bumaba po sa 42.7 around 1:31 p.m. So mag-ingat po, mag-iinom ng maraming tubig at yung mga may edad na ay wag mo nang lumabas sa early afternoon o tanghaling tapat. Dahil po sa posibilidad ng heat stroke kapag continued exposure po kayo sa aking araw. Ngayon din po ang heat cramps and heat exhaustion. So, kailangan lagi pong hydrated po tayo. Samantala, ang forecast po
for April 9 and April 10. Mula sa Pag-asa si Bisua, pili Camarines Sur. Sa April 9 ay abot po ng 39 degrees, while sa April 10, 38 degrees. Sa ibang parte ng Camarines Sur, gaya mo ng Naga, ay pwedeng umabot po ulit ng 41 o 42 degrees ang antas ng sentigrado sa mga susunod na 2 araw base po sa pinakamataas na heat index na pina-forecast natin. At sa ibang mga weather stations po, sa Typhoon 2000, ito po ang pinaka-highest heat index observations na yung Lunes po, Abril 8. Ang pinakataas na yun ay dito po sa Kamuning, Calabanga, Camarines Sur. Umabot po ng 43.1 kaninang alauna. Sumunod po dyan, Liboto, Naga City, 42.7. Kanina rin 130. At Mabulo, Naga City, 41.9. Concepcion, Pequeña, Naga City, 41.4. San Felipe, 41.1. Concepcion Grande, 40.5. Caviritan, Virac, Catanduanes, 39.6. Malapit po ito sa airport ng Virac. Okay. Bugtong, Legazpi City, nasa 39.5. At sa Sangay, Camarines Sur, nasa 38.1. Usually, yung mga naka-face po sa Philippine Sea, dahil po meron tayong tinatawag na sea breeze, yung hangin mula sa hangin silanganin. Silang unang makakaranas po ng medyo preskong hangin mula sa karagatan ng Pilipinas. Kaya nakikita niyo medyo mababa po sa 40 degrees ang heat index compared po sa Naga City at sa Calabanga dahil po malayo sila sa karagatan. Nasa kalagitnaan po siya ng Camarines Sur, kaya medyo mataas ng bagya ang heat index. Samantala, ito yung recorded heat index mula sa Pag-asa, yung pinakamataas na naka-record. So, sa araw na ito, ang pinakamataas ay dito po sa area po ng Ilocos Region at Mimaropa. At nakikita po natin na yung April 8, ito po ang pinakamataas. Nasa 44 degrees. Yan po sa Dagupan, Pangasinan. At 43 degrees naman po sa may Sinaid, Ilocos Sur. At gayon din po, 44 degrees sa may Bacnotan, La Union. Samantala sa Mimaropa, ang pinakamataas ay ito pong bahagi ng Puerto Princesa, Palawan at Aborlan, Palawan. Lahat po yan ay umabot ng 43 degrees ang antas ng sentigrado pagdating po sa pinakamataas na heat index ngayong araw na ito. Okay? So, yan po ating latest mula sa Pag-asa. Sa ating wind at pressure forecast, walang pagbabago, normal na normal ang atmospheric pressure at yung hangin ay naglalako po mula sa silangan at hilagang silangan. Although sa Miyerkules, may inasahan po tayong konting bugso ng hangin hanggang 50 km bawat oras. Dito po sa may Batanes po, Babuing Islands at sa coastal areas po ng Ilocos Norte dahil po sa konting surge ng hanging hilagang silangan o northeasterly wind flow. Pagdating naman po sa ulan, halos wala po tayong pwedeng balita na yon for the next 3 days hanggang Huwebes, except po sa Miyerkules ng hapon, Abril Agis, may posibilidad po ng localized thunderstorms sa may Zamboanga Peninsula at gayon din po sa early morning ng Huwebes, Abril 11, dito rin sa Zamboanga City. So, yan po yung mga isolated rain showers and thunderstorms. At yung ating rainfall accumulation forecast, susunod na 3 araw, ang mga posibilidad ng mga rain showers at thunderstorms ay dito pa rin sa may silangan at kanluran bahagi po ng Mindanao. Ang ibang bahagi ng ating bansa ay mananatili pong tuyo at walang ulan. Ngayon, sa ating wave forecast, sunod na 3 araw, na yung araw na ito, sa Tuesday ng hapon o bukas ng hapon hanggang sa Huwebes, ay mananatili pong nasa 1.3 to 1.8 meters ang laki ng alon dito sa East Philippine Sea. Samantala, ang inland waters ng ating kapuluan at sa West Philippine Sea
ay mananatili pong kalmado hanggang sa 1 metro po ang atas ng ang taas ng alon. Okay? Except po sa darating pong Miyerkules, inaasahan rin pong tataas ng bagya ang alon dito sa may northern portions ng West Philippine Sea, sa kanluran ng Ilocos Region o Ilocos provinces. Pwede umabot po ng 3 metro ang taas ng alon dyan. Pero sa Miyerkules lang po yan, at sa Huwebes ay balik ulit sa 2 meters ang taas ng alon sa West Philippine Sea. Okay, so yan muna po ang ating update ngayong araw na ito ng Lunes, at babalik ulit tayo sa kalagitnaan ng linggong ito. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palo magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.